Nagumpisa ang kwento kay Odessa at sa kasintahan niyang si Baron. Sabik na sabik si Baron pero hindi pa handa si Odessa dahil may gagawin pa ito. Nagprepara na si Odessa para sa kanyang ballet practice. Nakita niya ang kasintahan na si Baron kasayaw ang isang babae. Natapilok si Odessa at nangangiyak na tumitig sa dalawa. Kinabukasan, kinausap si Odessa ng kanilang ballet directress at pinayuhan na umuwi na lamang dahil sa kanyang injury. Sa kanyang tinutuluyan, tumawag ang kanyang nanay para manggamasta. Dumating na rin sina Doray at kids. Inalok nila ng pagkain ni Odessa pati na rin ng trabaho. Kaya kinagabihan ay sumama si Odessa kung saan nagtatrabaho ang dalawa. Nakita ni Odessa kung paano ang magiging trabaho niya. Nakita naman si Odessa ni Prince. Siya ang boss sa bar. Nagpabigay ito ng free drink para sa dalaga. Pagkakuha ng sahod ni Nadoray at Kids ay natuwa si Odessa dahil malaki ang kita sa isang araw pa lang. Nagyaya ang dalawa ng baksilog at narinig ito ni Prince. Hindi na sumama si Prince at Odessa sa dalawa dahil ng oras din na yun ay audition time ni Odessa. Hindi ito nakapasa pero binigyan ito ng tayensa ni Prince pero nag-walk out si Odessa. Sa border room, nagpaturo si Odessa ng sayaw kina Doray at Kids. Umalik ito sa bar para mag-audition muli. Nakita ni Prince ang galawan ni Odessa at tukoy na niya kung ano ang mali sa pagsasayaw ng dalaga. Konting tips at biglang halik ang binigay ni Prince kay Odessa. Mukhang kinilig ang huli kaya natuluyan na. Nakapasok na nga ng tuluyan si Odessa sa bar at nagsimula na mag-entertain. Aprobado ito kay Queenie na nanay ni Prince. Kinausap ng masinsina ni Queenie si Odessa tungkol sa mga patakaran sa Lakeside Bar. Nakuha ni Odessa ang unang sahod sa by text sa kanya ni Prince. Nagkita ang dalawa sa kwarto ni Prince at pinuri nito si Odessa sa kanyang galing sa pagsayaw kanina. Tinanong naman ni Odessa kung lagi ba siyang sweet sa lahat ng babae sa lakeside. Pinabulaan nito ni Prince at nagbigay ng lace na isinuot niya sa paa ni Odessa. May pa, I love you din ang binata. Nag-second the motion naman si Odessa at alam niyo na. Sa eskwelahan, Nagkakilala naman sina Ben at Odessa. Parehas sila ng kurso at parehas din sila ng gusto sa buhay, ang pagsayaw. Nagkita muli sina Prince at Odessa. Matapos ang kanilang sesyon ay tinanong ni Prince kung pinupormahan ba siya ni Ben. Nakita daw kasi ni Prince ang dalawa na magkausap. Tinanggi ni Odessa na pinupormahan siya ni Ben. Piglang nagsend ng friend request sa isang social media app si Ben. Nakita ito ni Prince at pinaalalahanan si Odessa na may balak ang mga lalaki na tulad bumalaw ni Ben. Kitang kita ang pagsaselos ni Prince. Tumawag si Queenie kay Prince at pinapamadali ito na pumunta na sa kaarawan ng half-brother niya. Hindi pinasama ni Prince si Odessa dahil hindi pa pwede malaman ng nanay niya na may relasyon silang dalawa. Isang gabi sa Lakeside Bar, nagkakilala sina Odessa at Giselle. Tinaraya ni Giselle si Odessa at umalis. Dagsimula na magsayaw si Giselle. Mangha ang makikita sa mukha ni Odessa habang nanunood ito kay Giselle. Umalik na si Giselle sa room nila at pinaalis si Odessa dahil upuan niya daw iyon. Dag sorry din naman agad ang una sa huli dahil naistorbo niya ang pag-aayos ni Odessa. Pinati din ito na maganda ang angkot niya. Todo ensayo si Odessa at mukhang gusto niyang talbogan sa galing si Giselle. Sa pagkikita ng magkasintahan, tinanong ni Odessa kay Prince kung sino si Giselle sa buhay niya. Inami ni Prince na ex niya si Giselle pero si Odessa lang ang mahal niya. Pagkatapos ng matatamis na salita ni Prince kay Odessa, sigurado akong alam nyo na kasunod. Muling nagsayaw si Odessa at marami ang namangha sa kanya at si Giselle naman ay mukhang freten sa galing ni Odessa. Isang araw, nag-text ang nanay ni Odessa at kailangan nito ng pera. Napansin ni Ben na mukhang may problema si Odessa. Sinabi na agad ni Odessa na may boyfriend siya. Nagpaalam na si Ben at nag-eniaya kay Odessa na isama ang boyfriend sa street party sa susunod na araw. Dahil kailangan ng pera, nagtanong si Odessa sa payroll kung pwede siya mag-advance. Si mama niya lang daw ang dapat makausap tungkol sa advance. Nilapitan si Odessa ng bouncer at meron daw lalaki na gusto siya makilala. Nakatunog si Prince kaya nilapitan niya agad si Odessa. Lumapit din si Giselle at siya na ang tumanggap ng alok ng customer. Nagtampo si Prince at napansin ni Odessa na ang titig ni Prince ay nakabilang kay Giselle. Lumipas ang ilang oras, nakita ni Odessa na nagtatalo sina Prince at Giselle. May tumawag kay Prince kaya umalis na ito na dahilan din ng pag-aaway ng dalawang babae. Sa dorm, nakatanggap ng padalang bulaklak si Odessa mula kay Prince. Sa bar naman, nahuli ng dating si Odessa at dahil sa nangyaring away kagabi, magkakaroon ng dance showdown ang mga babae. Si Giselle ang makakalaban ni Odessa. Dag thank you naman si Odessa kay Prince sa pinadalang bulaklak. Dag usap ang dalawa at dalidaling binabaan ng telepono si Odessa ni Prince. Dumating ang foreign na lalaki at nag-alok ito ng racket. Tinanggihan nito ni Odessa kahit pamalaki ang offer. Nagbigay naman ng chocolates ang lalaki at balikan lang daw siya kung magbabago isip niya. Sa dressing room, hindi niya matawagan si Prince at nalaman niya na absent si Giselle kaya medyo napaisip itong si Odessa. Sa unit ni Prince, napansin niya na hindi pala naka-charge ang phone niya. May kumatok, si Giselle. Umasok ito sa loob at gustong makipagbalikan kay Prince. Pinapaalis na ito ni Prince at sa susunod na araw na lang sila mag-usap. Nakibanyo muna si Giselle pero iba pala ang balak nito. Hindi na rin nakapagpigil si Prince at tuluyan na nga itong nakagawa ng kasalanan. Maya-maya ay dumating si Odessa sa unit ni Prince at nakita niya ang dalawang taksil. Sa galit nito, bumalik ito agad ng lakeside at tinanggal ang anklet na bigay ni Prince at nagsimula na sumayaw kasama ang foreign guy. Igit pa sa pagsasayaw ang nangyari. Bakas na bakas ang galit at paghihiganti sa mukha ni Odessa. Dumating na ang gabi ng kompetisyon. Natanggap na ng nanay ni Odessa ang padala nitong pera sabay tumatawag naman si Prince sa kanya. Inataya niya ito ng phone. Piglang lumabas si Giselle sa isang pinto at nagkatitigan ang dalawa. Nagsimula na ang pasiklaban sa pagsasayaw at may tensyon na sa pagitan ni na Odessa at Giselle. May mga pulis na dumating para mag inspection Dali-dali nagtakbuhan ng mga star dancers kasama ng iba pang nagtatrabaho sa lakeside. Napansin ni Odessa na nalalaglag sa hagdanan si Queenie pero hinatak siya ni Giselle Palayo. Nag-open up si Giselle kay Odessa tungkol sa mga chismis sa kanya. Sa huli, nakarating sila sa street party. Nakita ni Odessa si Ben at ang dalawang dalaga ay naging magkaibigan at nagsayaw ng masaya at malaya.